cooking machine, Larouche cooking machine. So, the same siya sa mga function ng mga food processor. So, dito siya more on grinding. But this one, since multifunctional po siya, pwede po tayo mag-steaming sa ibabaw. So, pwede kayong mag-steam ng mga siopaw, siomai, o kaya vegetables po. And then, dito, pwede po kayong mag-grind dito ng mga giniling na karne. Meron din siyang steaming, si Kandari. Meron siyang surgical blade sa loob. So, dito kung gigiling po kayo ng mga pipinuhin mo, like mga munggo, bigas, o kaya yung kape, pwede na rin dito. So, ngayon, mag-grind tayo ng chicken. So, ilalagay natin dito sa ibabaw, sa loob niya. Ito, mga 1 kilo to ng manok. Kinubs natin, chicken breast. Maximum 2 liters naman to siya pag ginamit niya. So, pwede din natin isama yung garlic at saka onions natin. So, ilalak natin siya. Pakadali lang, ikutin mo lang. And then, ilagay natin to. Ikutin. May on power siya sa likod. Pindutin na natin to. Yan. So, ang function nito, gagamit tayo ng speed. Pag nag-blink na yung 0 niya, i-add on natin ay yung speed niya from 1 to 9. So, gagamit lang tayo number 8. Huwag na natin i-full. And then, sa temperature niya, timer. Lalagay tayo ng timer. So, halimbawa, 4 minutes. Saka natin i-start. Yan. Pwede natin i-stop. And then, i-check natin kung yung giniling natin is pino na. So, actually, 1 minute lang yun. Almost 1 minute lang. So, pinong-pino na yung chicken natin kasama yung onions and garlic. Yan siya. So, kung mga karne medyo matitigas, gagamit ka ng 2 to 3 minutes lang sa paggiling. So, hindi mo na kailangan bumili ng giniling na karne sa palengke. Ikaw na yung gigiling. So, ilalagay mo lang siya balik ng ganun. Kung hindi ka pa satisfy sa pagkapino niya, pwede mo add on ng timer. Pero yan siya is well done na yan siya. Okay na yan siya.